Binasag na ang katotohanan ng ex-girlfriend ni Scottie Thompson patungkol sa kanilang matinding hiwalayan. Nilinaw niya dito kung ano ang ginawa sa kanya ni Scottie Thompson. Narito ang naging pahayag niya sa kanyang Instagram account. English ang naging pahayag ni Pau Fajardo, ngunit isasali na lang natin sa wikang Pilipino. Ito ay naging isang mahirap na oras para sa aking personal na buhay. Sa pahayag na ito, inaasahan kong mainto na rin namin ang lahat sa chismis, at sa wakas ay makuha ko muli ang aking pribadong buhay, kahit na ang mga bagay tungkol sa aking relasyon ay nagsimulang lumutas sa publiko, hindi ko naramdaman na kailangan kong maglabas ng anumang pahayag. Pagkatapos ng lahat, hindi ko kailanman itinuring ang aking sarili bilang isang uri ng isang pampublikong imahe, higit sa isang tanyag na tao. Ipinaliwanag niya na pinili niya na huwag talakayin ang isyu sa publiko, sinasabing malulutas niya ito ng pribado sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Sabi nga, "Sobrang nasaktan ako, natapos ko ang isang pangmatagalang relasyon sa lalaking handa kong gugulin ang natitirang buhay ko." Ang masasabi na ito ay nakakasakit ng puso ay isang maliit na pagpapahayag. Ngunit gumagawa ako ngayon ng may maling tao na desisyon na sumulong sa aking buhay. Humingi rin siya ng paumanhin para sa maraming mga tao na nadrag sa isyo na naging trending na paksa sa loob ng ilang araw sa social media. Naiintindihan ko na ang ibang mga tao ay maaaring nadrag dito. Ngunit hindi ko kailanman nilayon na saktan o saktan ang sinuman. Paumanhin kung may mga bagay na itinapon sa paraan ng isang tao, mangyaring maunawaan na wala akong kontrol sa kung ano ang ibinabahagi ng mga tao sa social media sa isyong ito. Patuloy niya, sa mga taong naramdaman na kailangan nila akong ipagtanggol, pinahahalagahan kita, maaaring hindi ako makapagpasalamat sa iyo ng personal ngunit alam na ang iyong suporta ay malaki ang kahulugan sa akin. Ngunit sa ngayon, nais kong tanungin ang lahat kung tunay na pinahahalagahan mo ako na mangyaring pigilan ang paggawa ng mga bagay na maaaring magpalubha sa sitwasyon. Sana ay respeto mo ang aking simpleng kahilingan. Ang gusto lang niyang mangyari ay matahimik na ang kanyang buhay dahil ngayon ay gulong-gulo daw siya sa nangyari at patuloy na nag-move on sa naganap na hiwalayan nila ni Thompson. Yun lamang po, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo kakalimutan i-like at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.